Hey y'all! Today we're in Baler. We're in Baler. It's already 5:19 a.m. in the morning and we've arrived here at around 4 something. Yun, balitaan ko kayo kung ano mangyari mamaya. Pero look at this. It's so cool. And ayan na agad yung beach. Wait. Okay, bye. Wait lang. I'll be right back. Balik ako sa breakfast. Kasi nga kinapag ko na sila. Yun ba? Yung full family na nanonood ng vlog ni Chacha. Yun. Father side. Vlog ni Chacha? Nakatuwa naman. May itlog na yung ano. Mine? May itlog na yung meal. During the rest man. I forgot the transition. Can you check what are the tourist spots here? Later on. Maybe we can go. May ano sila mo. Ano? Ayun. Ang kanin mga konti lang. Para lang maubos na yung ganito. Tama. Mo na yung, Tama. mo na yung breaking bite. Kasi sabi mo ano eh. This could be for you. I didn't say nothing. I said Just let me know if you want to add something naman. Iban mo. Okay. bonito fix you. Bonito fix. Be right back. Yeah. Hey y'all! So, nandito ako ngayon sa pool with my brother. And, hindi ko alam kung kailan kami magbi-beach kasi si ate ang bagal. Pero, yeah. I'll update y'all. It's already night, as you can see. Nasa ano kami bayan. And we're gonna eat some Hi, guys. barbecue. I'm with my mom and Bunso. Kain. Kain, chug. Suka. Sumasok Hindi na yung suka, na kay mama na nga. Lahat ng suka na kay mama. So, chicken. Chicken! Mama, dito ko natin lagay stick. I go and feed it to my Sarap, di ba? Ano yan? Uy, baka gusto nyo kung hatian sa pares. No, that's your order, Mom. You finish that. You know why I ordered this? No? Because it's for you. No. Because you have to have things. Ay, naku. Bigyan mo anak mo, oh. Dito niya sa chicken. Okay, yung chicken mo? Hindi, ito lang yung dodonate ko. Oo nga, akin yung chicken mo. Chicken mo na maano. Malaki. Solid. 10 pesos chicken barbecue. 10 lang ba? Solid. 10 lang din po. Isaw. Hindi, nakita niya yung food. Kasi sabi niya. Natakot siya. Oh. Natakot siya sa food? Ma, ayoko ng Ano yung tenga. flying chicken? Tenga.
Yes, yan masarap. Hintay ka na. Still recovering. Okay. I'll update you guys later kung saan ako mapupunta. Mga anak ko sa pag-aaral nila. Wala bang Magkaroon sila ng mga sarili-sariling maayos na Wag mong pamumuhay. sabihin yung wish mo. Bili na. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ano ba tong bonding na to? Yung wish niya, isang buong, ng bond paper. Paragraph. Yung isang pack. Bakit? Wala na, sorry. Ano Ubus ka na. tawag Ang sa sakit daming ng anak ni story. Walter White? Special child. Hindi. May ganun ata si Carla. Parang hindi ka na masaya nga. Sure ka dyan ah. Ang dami niyang wish. Naka-bucket list ata yung wish niya kay Lord. Wish lang yan sa birthday mo, baka buong buhay na yan. Calix! Kaya nung anak ni Walter White, kawawa. Mas matalino pa yung anak ni Walter White. Yay! Nablow na niya ang kanyang condol. Masaya. Hindi ka sarap? May try. Puchanong bitchke. Bakit? Sumabas yung ano? Alay. Alex, parang ayun. Nakakali naman yung anak. Anak, hindi biro yung pag nahampas mo anak ha. Pag nagulat yung hinampas sa'yo, Hey y'all, so today it's our second and last day. Gonna eat breakfast. Pakita mo yung breakfast. I have bangus, fried rice, then egg. What's yours? Wait lang, hindi ko maano. Ano to? Adobo flakes, egg, fried rice. Yes. And they have pancake and egg. Actually, it's bread. May pancake. Ano inisip mo mag-pray na tayo na makakain na? Mag-pray na tayo. Wait, Kala ko mag-vlog pa kayo. Sorry, bro. God, thank you so much for this wonderful day and for the chance that you are giving us. Stop doing this. Na magkakasama kami. And God, thank you for the grace and the blessings. Make us all healthy and love each other and respect God. And kayo na bahala sa amin. Thank you, Lord. Nagduduro ka ng daliri. Ilayo. Yan na, malit ka na. Ayan na. Pina-invite na natin. Okay na. We're good? Edit pa ni Tasha yan. Ang isang buwan. Bago niya ma-post. Ay, oo nga. You want some ano? Scrambled egg? You want some scrambled egg? Okay. Well, ayaw na yung tomato. Wala? That is some red raisins. Red raisins. Raiders. Ito. Di ba bawal ako mag-isa ng egg kasi Sharpie? Tanggap ko nga. Tanggap. Hey y'all. Ayan na, may kami dyan, oh! Saan? Kakatapos ng mag-swimming. Then, Coffee ito? look, I'm gonna eat. Let's try their... Ma, tawag dito. Sino kaya magtitimpla ng ano? Pomegranate. Pomodoro. Pomodoro pasta with chicken
tenders. Hindi ko in-expect na ganyan yung chicken tenders Chicken nila. fillet nila, ba't black? Chicken fillet ba tawag? Chicken fillet na nakalagay doon. Chop, di ka na swimming. Chami, Beng. ano yun sa'yo? They have Sa mayo kalitan shake. ko! And Ayun nga ako. this pomodoro Ano pupunta pasta. tayo mamaya pagkatapos magtrabaho? Let's try it. Ano meron feeling mo sa bayan? Chacha, wala kang ano? Cha, Ayun. wala kang... Mantakip. Wala kang dalang parang... Ano? Bang. Cover up. Yung ano ko? Sunscreen, sunblock. Yung mga... Plastic. Ah, wala. Kala ko meron ako nakikitang steak. Ang solid yung chicken nila, guys. Kasang mang inasal. Nang-grab ba tayo? Grab. Food? Ako pa tayo na sa labas, so marami sila na... Gagrab. No. Oh. Grab. Si Grab. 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 I don't have gram. Deliver. But Food Panda. no, I don't have. There is They no have- food panda. You are in the ano. Tawag dito. There is no food panda. Meron Food Panda dito. Nag-deliver na si Goldilocks eh. Kita mo? Okay. Yung kayo lagay yung tuwalya ko. Update ko na lang kayo ulit, guys. Ito na Bye. tayo ng tuwalya. Teres. Hilig nila sa pinapay. Ano pa, oh. Roblox. Oblax. Harap. Doblax. Good night. Gigi, singin ko ikaw. Time to hibernate again. Bili naman ako kumain. Kakain tayo sa labas eh. Kumain si ate mo ng At nilagay ko Tingin yung nga ako do ng not disturb pasta. sa'yo. Chop. Please do not disturb. Okay, sir. Ha? LOL. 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 Tingnan mo yung chicken, lasang mangisal. Medyo malat. Diba? It's grilled. Solid. And we set it up. That's not good. That's not you. Let it up. So close and... Direct back. Ow! Weirdo. I thought we're going to... Hey all, today we're in Index. Nag-stop over na Ano naman yung kami. mo sa akin? Bawa. Huwag mo na bayaran. Ano yung utang ko sa'yo? Ba't hindi nakikil? Food niya. We're eating Charlie Chan right now. Then we Plus parang have naging 300 kasi C5 lang yun. Ay. Meron ako ano. Pwede na tayo doon. Ano? Bumili ng Burger King. Wala akong drinks. Hindi, wala. Ma, pwede akong Starbucks. Okay. Bakit? Dapat kasi nag-Starbucks ka na kanina eh. Oo kasi. Asan yung pera? Pinang ano ko kay Calix para sa ano, Jollibee niya. Move na tayo. Ah, Guys, move na yun nga yung pagkabayad ko eh. Sando ka ma? Move tayo doon sa may Sando malamig. ka? Manggago. Pwede? Ito bayad ko. Wala ako. O, Ana, pa yung pera. Ba't ka magbabayad sa akin? Nakala ko ba? May pera. Ngayon ang question to, asan yung Ikot lang. yung sa akin for today? Pwede tayo. Okay, mamaya, dinner. Kaya Luluto kami noodle. Pwede na tayo mag-move na kitty. Mama, kaya dalawang tinituro yung nilagay ko dyan. Kiki, Kaya pancake dalawang house tinituro yung nilagay yun. ko dyan. Kaya tatanong ka na lang. ang tagugutom na ako. Saan pa tayo kukuha? Hindi tayo mag-move ng restaurant. Saka kung move tayo ng city. Bakit? What's wrong with that? Ang init! I have fun. Dami mo reklamo. Even if you're there, it's still. Tira mo, tira mo yung aircon. Usok. Okay na yan. Oh, ba't ang konti? Kumuha ka pa. My bad. Gutom ka nga eh. Gutom na ako. Kaya ang gutom ako. Ba't pa kasi?
Also, quick coffee. We're at Starbucks here in Shell along NLEX. Pauwi na kami, so I think ito na yung last na vid kasi hindi ko na ano yun sa bahay. Thanks y'all for watching. I say goodbye.